anti-tape, anti-karnap. Ano siya, hindi na siya kailangan na i-wiring. Install mo na lang kung saan mo gusto na ilagay sa motor mo, sa sakyan mo, sa bike, pwede rin sa bike, yan, sa bahay, sa pintuan ng bahay nyo, pwede rin siyang ilagay. Sa bintana, yan, sa bintana ng ano, para magbibigay siya ng alarm sa kung sino man yung gagalaw ng motor natin, sasakyan, magbubukas ng pinto, magbubukas ng bintana. Yan, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Ito po siya, ayan oh. Nakikita ba sa camera? Nakikita? Nakikita? Malabo. Nakikita? Oh, yan. Ito po siya. Ganito po yung itsura niya. Ngayon, ipapakita ko sa inyo. Ilapit ko lang yung camera para makita nyo mismo ng malapitan. I-unbox ko na, Pops, yung ano, yung nabili ko na ano. Ito yung itsura niya. Meron siyang manual. Ayan. Kung gusto niyo basahin yung manual, ito. Yan, ito yung manual niya. Tapos ito yung laman. Yan, ito yung laman niya. Yan oh. Ito yung itsura niya, yan. Ito yung bibigay ng signal para ma-alarma kayo na may gumagalaw sa motor nyo, sa bike nyo, o kung saan nyo man nilagay, sa bahay, pintuan, yan. Ito naman yung remote, yan oh. Yan, kikita ba sa ano? Masyadong maliwanag siya, kikita ba? Yan oh. Yan. Yan. Yan natin. Yan, ito yung itsura ng remote, yan. Nakikita nyo ngayon, ituturo ko yung function nito. Kung ano yung purpose ng mga to. Ayan. Ito yung ano, ito yung lock o arm na tinatawag na button. Ito naman yung disarm. Yan, yan oh. Ito disarm. Yan. Tapos ito naman yung dito kayo pipili ng tone, kung anong tone yung gusto nyo na gagamitin. Tapos ito naman locator. Ito may bell na ano. May bell na itsura, yung icon. Yan oh. Ito yung ilolocate nyo. Halimbawa, nasa parkingan kayo na malaki. Ngayon, sa dami ng motor na nakapark, hindi nyo alam kung saan nyo, nakalimutan nyo ngayon saan nyo nalagay yung motor nyo. Halimbawa, ito lang ang pipindutin nyo. Ilolocate nyo lang siya. Yan. Ito yung tinatawag na locator. Pag binili to, meron na siyang battery na ano, na AAA, yung maliit mismo, yung pinakamaliit na battery. Basta AAA, yan, AAA. Yung merong AA, sunod yung AAA. Ngayon, ipakikita ko sa inyo pa yung ibang laman. Yan. Pakikita ko yung ibang laman. May screw. Ito yung tinatawag double-sided na tape. Ngayon, ito yung gagamitin nyo na kapag lalagay nyo sa pinto, gagamitin nyo sa pinto ng bahay nyo o sa bintana. Dito nyo lang siya ididikit, yan oh. Ganyan lang siya oh. Yung double-sided to na tape, yan. Gaganyan, ididikit nyo lang siya diyan. Yan. Yan. Papakita ko rin sa screen yung mga pinagbabanggit ko na ilalagay ko yung mga picture para makita nyo din. Para hindi kayo masyadong malito kung saan siya pwedeng ikabit. Yan o. Ganyan lang ipaglagay niya. Double-sided to. Yan. Tapos screw. Para halimbawa malubat na yung battery niya. Ito lang siya o. Dito lang yan. Malit na screwdriver. Yan. Tapos ito. Ngayon, itong tawag nito, ilalagay ko to sa gagamitin ko to sa harapan, kaya kailangan din ng ganito. Yan. Ngayon, ituturo ko yung function niya. Ipipindutin ko ngayon yung lock. Ibig sabihin, i-start na natin yung yung paganahin. Yan o.
Kasi tutunog din to. After nyo mapindot, tutunog siya. O yan, narinig nyo yung tunog, di ba? Ibig sabihin, nakalak na siya. O yan. Ibig sabihin, yung unang galaw niya, yun yung, tawag nito, unang signal na nagalaw yung motor. Pag nagalaw ulit pangalawa, ibig sabihin, pangalawang signal na mabilis, ibig sabihin, pangalawang beses niyang ginalaw yung motor, o kaya yung bike, halimbawa, o kaya scooter, yung electric scooter. Ngayon, yung pangatlo, doon na siya, doon, yung pangalawa yun ha, pangalawa. I-anuin ko ulit yung pangatlo. Yan, doon. Ngayon, sobra na sa natagalan. Ngayon, yung pangatlo, doon na siya mismo magbibigay ng 1 minute na signal na ginagalaw na yung motor natin. 1 minute yun. 1 minute siya magtutunog to na nagbibigay ng signal sa iyo, sa may-ari ng motor. Yan. Ngayon, ito nga yung binanggit ko kanina, yung tone, kung anong tone ng pipiliin nyo. Ngayon, pipindutin ko para makita nyo yung mga sample ng tone. Yan. Isa niya na sample ng tone, another. Yan. Bahala ka na kung anong choice ang piliin mo. Yan o. Yan. Ngayon, sabi ko nga sa iyo, ito yung locator. Ito. Yung may bell na icon, locator to. Pagka sa malayo, ang range pala nito, pagka sa open area, halimbawa, open area, parkingan, ang range nito, na sa open area, 50 meters ang layo. Kaya pa niyang kontrolin, kaya pa niyang i-locate yung motor natin kung saan natin nakapark. Ipipindutin ko Yan. Gusto yung pag tumunog, hanapin mo ngayon. Ulitin mo ulit pag hindi mo nakita. Ulitin mo ulit siya. Ayan o. Locator to. Ayan. Ngayon, ano pala to? Yung sensor to Sensor ang ano nito. Ang gamit nito, sensor. Kaya pag nagagalaw siya, saka siya tutunog. Yan. Pero ibig sabihin, pag hindi tumutunog, safe pa yung motor mo. Diba? Punta na tayo sa motor para ipakita ko saan ko ikakabit yung remote alarm ko. Siglit. Mga paps, dito ko napiling ilagay dito sa loob na to. Kasi tingin ko dito siya mahirap matanggal. Tsaka mahirapan din yung kung sakaling hanapin niya kung saan banda yung tumutunog. Yan. Tatanggalin natin. Yan. Dito ko siya mismo ilalagay sa loob para mahirapan. Gusto ko sana ilagay yung isa sa compartment para para hindi ko na kailangan ilagay dito. Kaso nga lang napansin ko marami akong lagay na nakalagay ng mga tools, kaya kailangan ilagay ko dito. Ano nga pala to ko nga pala kayo na hindi to kailangan i-wiring, wala nang wiring na gagawin dito. Bali plug and play lang siya. Kung saan nyo napiling na ilagay, yan, doon nyo lang ilagay. Mga paps, hanapan natin ng magandang pwesto. Tingin ko dito ko ilalagay. Yan. Dito ko siya. Nakikita ba? Tingin ko dito ko ilalagay siya. Yan o. Ilapit niya. Lapit. Yan o. Diyan ko siya tingin ko pakakapitin. Yan. Kasi meron siyang lagay ng clip alanganin siya. Alanganin. Ulit. Kailangan hindi siya tatama Hindi siya magiging sagabal sa Kaya ilagay dapat hindi siya magiging sagabal.
yan. Dito lang siya pakakapitin mga idol. Yan, dito ko siya lalagay. Para yung buga ng lakas ng alarm solid, kasi dito banda may sarap ng flares, may butas. Yan, dito ko siya kakapit. Balikan ko kayo pagka nakabit ko na. Ayan mga paps, nilagyan ko siya ng cable tie. Yung cable na tie ginamit ko na kasi sayang naman eh. Ayan, ganyan itsura niya pagkakalagay. Ipitan mo lang yung cable tie para hindi malaglag yung ano natin, alarm. Ayan, ayusin lang natin. Ayan, ganyan siya mga idol. Ganyan ang pagkakabit niyan. Ayan, kita ba? Ayan, ayan, ganyan siya. Ganyan ko kinabit. Sample lang ko kayo kung gagana siya. Ayan, yung ano lang, locator lang patunugin ko. Ayan, diba? Ganyan lang siya, diba? Simple lang, plug and play lang, kaya napakadaling i-install. Bali, nabili ko nga pala siya sa halagang 500 plus, kasama na yung shipping fee kasi sa online ko siya nabili. Yan. I-ano ko na lang yung link kung saan ko siya nabili sa video na to, ilagay ko. Kung gusto nyo yung video ko, pa-like na lang, pa-share, pa-subscribe. Kung may tanong kayo about dito sa remote na alarm, sa alarm ko na nabili, i-comment nyo lang sa video na to, tapos sasagutin ko. Maraming salamat sa mga tumatangkilik ng video ko. Susunod ulit na video, antabayanan nyo ulit ang